Magandang gabi po, Ustad Javier. Sana po mapansin nyo ang katanungan ko. Ano po ang paniniwala nyo sa Old Testament at New Testament? Naniniwala ka ba sa Bible pag tinanong akong ganyan? Okay. Ang sinasagot ko, oo. Pero hindi ako naniniwala sa Bible bilang salita ng Diyos. Pag-isahin muna natin yung Old Testament at yung New Testament. Okay. Anong paniniwala ko? sa Bible. Okay, Ustad. Uh, so pare yung Bible ito, Ustad. Oo, Oh, yung, kasi ang Bible na hati sa dalawa, new at old. Hmm. Ang old, sinasabi nila yung mga composition ito, yung Taurat daw. Okay. Yung panahon ng mga naunang propeta uh -huh. and then yung new panahon ni Jesus Christ. Okay, sige. Naniniwala ka ba sa Bible pag tinanong akong ganyan? Okay. Ang sinasagot ko, oo. Maraming no, eh. Pero, na nakulot eh. Pero ang paniniwala iba, iba eh. Naniniwala bilang ano? Naniniwala ako sa Bible may may touch of history. Okay? Totoo naman eh may mga quotes na binabanggit din eh, paniniwala din 'yon. Mm -hmm. Naniniwala ako na sa Bible ay may katuroang kabutihan. Tulad Tama. ng huwag wag huwag mm. makiapid. Nasa Bible 'yan. Mm -hmm. Pero hindi ako naniniwala sa Bible bilang salita ng Diyos. Allah akbar. Kasi ang salita ng Diyos may pamantayan. Okay. Nung tinanong ako, kamakailan lang, may nakausap ako, babae, mm -hmm. pastor. Opo. Sabay ako naman ang nagtanong. Okay. Sabi ko, anong sister ka ako? Pastor eh. Mm -hmm. Anong salita ni Jesus Christ? Anong language ni Jesus Christ? Okay. Sabi niya, Greek? Gumanyan ako. Ding! <laughs> Parang game ka na ba ito ah. Uh, so pag nagkamali. Sabi, hindi, hindi, hindi sister, hindi Greek. Ah, sabi niya, hindi, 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 Latin, sabi niya ganyan. Okay. Dink <laughs> <laughs> sabi ko, hindi Isa rin na Latin. Isa na lang, pag nagkamali ito, wala ng one million. <clears throat> Ibig sabihin, hindi niya alam. Subahan. So, sabi ang... ko, sister, ang salita ni Jesus Christ ay Aramaic. Mm -hmm. Tama. Sister tang ng Arabic. Parang ang Tagalog, merong Tagalog na iba-iba yung lahjay, iba-iba yung tawag dito, yung um, diction. Okay. Tagalog ng Bulacan, Tagalog ng Batangas, Tagalog... Iloilo, -ilo, oh, iba yung Tagalog nila dun eh. Uh, yung diction, parehong Tagalog pero iba ang... Alam ba, tayo sa Metro Manila, may Tagalog tayo dito. Pagpunta mo ng Batangas, magkakaintindihan naman kayo pero iba ang diction. Mm -hmm. May alae sila doon eh, tayo sa, sa, Metro Manila. Diction ang tawag doon. Huh? Ang Aramaic at Arabic, ganun kalapit. Kaya subhanallah kung si Isa alayhi salam kung si Jesus Christ ay nabubuhay ngayon makakausap natin ustad subhanallah Allah. dahil marunong tayo mag Arabic eh. Oh, po, Pag oh, po. sinagot natin siya, "Assalamu alayka oh. ya Isa." Oh. sasagot siya sa atin ng "Wa alaykum assalam." "Wa alaykum assalam ya ustad Muhammad oh, ya po, Ahmad." Oh, Allahu Akbar. Napakagandang uh, katuruan ito, ustad no. Sa Kaya, yung mga kababayan nating ano, non-Muslim. Mm -hmm. Not yet, Muslim. Kung mahal niyo si Jesus Christ, mag-aaral kayo ng Arabic. Tama po. Kasi isipin mo, Ustad, ah, kung ang salita ni Jesus Christ ay si of course, ang ibanghelyo uh, ni Iso Cristo, Aramic yan exactly. po. Exactly. So, Kaya ako tinatanong siya. Dahil tinanong niya ako, niniwala ko sa Bible. Eh. Tinanong ko siya, anong language ni Jesus Christ? Okay. Bakit? Dahil hahanapin ko ang ibanghelyo ni Jesus Christ sa kanyang lengwahe tama po. No hmm. kasi sa kanya ibinaba uh, ang Ibanghelyo ni Jesus Kristo. So ang lingwahe nito ay lingwahe ni Jesus Kristo. tayo sa Islam? Opo. May Quran tayo. Mm -hmm. Nasa masjid tayo eh, pwede ko kumuha ng Quran doon eh. Pero ang Quran natin, pag nakita nyo yung translation, mm -hmm. sa kalahati Original, Arabic, sa kalahati, doon ilalagay yung English, Filipino, Chinese. Ta tafsir ang tawag doon, ano? Translation ang tawag doon. Okay. Translation. Dahil ayaw natin mahiwalay ang original. Para pag nagkamali si translation, ay nandun pa rin nandun ang, original ang original na babalikan. Okay, opo. So... Kung gusto natin malaman ang original na salita ni Jesus Christ, yung Injil, yung Ebanghelyo, mm -mm. tinatanong natin, nasan ang Ebanghelyo sa Aramaic version? Mismo, subhanallah. Ayaw mo. ko ng translation eh, kasi kung putol, Greek agad, Latin agad, ay putol. Alam niyo yung translation, Nag nagtrabaho ko bilang translator. Okay po, Stad. translate kami ng ano libro-libro. Wala kami ginagawa kundi mag-translate. Sa anong lingwahe po, Yashir? Sa Pilipino, from Arabic to Pilipino. Okay, okay. Ngayon, may pangapagkakataon na imposibleng mailapat ang dalawang lingwahe ng exacto 100 Okay. So, Dahil iba sila in nature eh. Mm -hmm, mm -hmm. Tulad halimbawa, sa sa Pilipino, itong sinikay, necessity lang ito eh. Okay, sa ibang lingwahe, po. wala yan eh. So, ibig sabihin, walang 100%. Kaya mababawasan or madadagdagan. Eh kung ang pinag-ausapan natin, salita ng Diyos, Pwede bang may bawas at may dagdag? Subhanallah, subhanallah. Nakuha mo yun? Opo, yes, sir. Opo. Uh, halimbawa, baso ulit. Ito, plus sampung baso, plus ika 11 Ang laman nito, isasalin ko dun sa ika 11 okay. Pero papadaanin ko siya sa sampu. Isasalin. Okay. Translate eh. Okay. Salin, one. Salin, two. Salin, 3 Salin, four. Salin, five. Salin, six. Hanggang sa salin, 11 Pareho pa ba ng quantity pagdating sa 11? Subhanallah, subhanallah. Ang ganda ng logic, ya. Nabawasan, 'di ba? Of course. Mm, tama. Kaya para sa atin, pag sinabing salita ng Diyos, importanteng hanapin ang original na lingwahe. Opo tama po subhanallah Parang mismo ang Quran Sheikh na sinabi ni Allah Subhanahu wa ta'ala Wa in tanaza'tum bi ila Allah Kung kayo ay nagdadalawang isip o naguguluhan sa isang bagay bumalik kayo no sa Quran uh -huh. Allahu Akbar So 'yun ang pamantayan natin Naniniwala ka sa Bible yes pero hindi bilang salita ng Diyos uh -huh. Ang salita ng Diyos ay mayroong pamantayan at number one sa pamantayan nito sa anlengguwahe ini-reveal ni Allah